Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Halos 7 oras nang nakaupo at naghihintay sa isang klinik si Kimberly. Hindi na niya maitago ang namumugtong mga mata dahil sa mahabang oras ng pag-iyak. Labis ang kabigatang dinadala niya. Hindi na alam ni Kimberly kung paano pa niya bubuhayin ang kanyang 3 anak, habang ngayon na nagdadalang tao pa siya. Mag-isang haharapin ni Kimberly ang mga pagsubok na ito dahil nakipaghiwalay siya sa ama ng batang ipinagbubuntis niya. At ang tanging solusyon na nakikita ngayon ni Kimberly ay ang ipalaglag ang bata. Ilang minuto na lamang ay sasalang na si Kimberly sa isang abortion procedure. Patindi ng patindi ang kanyang kaba at pabigat ng pabigat ang kanyang pakiramdam. Panginoon, patawarin mo po ako. Hirap na po ako eh. Dinggin niyo naman po ang panalangin ko. Bigyan niyo ako ng magandang dahilan para ihinto itong gagawin ko. Dalangin ni Kimberly. Maya-maya pa ay tinawag na siya ng nurse. Ma'am, kayo na po ang susunod. Pahiram lang po muna ako ng ID niyo, sabi ng nurse. Kinuha ni Kimberly ang kanyang wallet para hanapin ang kanyang driver's license. At sa kanyang paghahanap, ay aksidenteng nahulog mula sa kanyang wallet ang isang calling card. Ito ang calling card na naiwan ng isang customer noong isang araw sa restaurant na kanyang pinagtatrabahuhan. Sa isang bahagi ng calling card ay nakasulat ang address ng isang simbahan. At sa likod nito ay nakalimbag naman ang isang Bible verse na ganito ang sinasabi. Huwag kang matakot, ako ang iyong Diyos. Hindi ka dapat mangamba, palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas. Isaiah 41 verse 10. Nang mabasa ito ni Kimberly ay biglang bumuhos ang kanyang mga luha. Nang mga oras na yon ay ramdam niya na nangungusap ang Diyos sa kanya. Maya-maya pa ay biglang nag-ring ang kanyang cellphone. Hello, Kimberly! Best friend, kumusta ka na? Sabi ni Margaret na kaibigan ni Kimberly. Oh, Margaret, napatawag ka. Sagot ni Kimberly. Wala lang, friend. Bigla ko lang naisipan na tawagan ka. Bigla kasi kitang naalala eh. Kumusta na ba yung pagbubuntis mo? Oh, kumakain ka ba sa oras? Friend, magkita naman tayo minsan. Namimiss ka na namin eh. Sabi ni Margaret. Dito na nagsimulang humikbi si Kimberly. Margaret, salamat. Sobrang importante sa akin ang pagtawag mo ngayon. Marami akong gustong ikwento sa iyo pag nagkita tayo. Sabi ni Kimberly kay Margaret habang umiiyak sa telepono. Naku, best friend, huwag ka nang umiyak. Kaya mo yan. Nandito lang kami palagi ng mga kaibigan mo para suportahan ka. Alam ko na napakasakit ng ginawang panluloko sa iyo ng boyfriend mo, kaya naiintindihan kita. Alam mo, sasamahan ka namin sa pag-iyak mo. Sasamahan ka din namin sa pagbangon mo. Makaka-move on ka rin, girl. Maraming nagmamahal sa'yo. Nandito pa kami ng mga kaibigan mo at mga anak mo. At matuwa ka dahil madadagdagan ka pa ng isang bagong angel. Kaya cheer up, girl.
mahal na mahal ka namin, sabi ni Margaret. Matapos marinig ang sinabi ng kaibigan, ay biglang nabuhayan ng loob si Kimberly. Matapos na makausap ang kaibigan, ay isang bagay ang dinesisyonan ni Kimberly. Nurse, sorry, pero hindi ko na itutuloy ang abortion. Nagbago na ang isip ko. Itutuloy ko ang pagbubuntis at bubuhayin ko ang anak ko, sabi ni Kimberly. Tumayo si Kimberly at dali-daling lumabas ng abortion clinic. At ang bawat paghakbang niya papalabas ay katumbas ng unti-unting paggaan ng kanyang pasanin. Minarkahan ni Kimberly ang araw na yon nang gumawa siya ng isang malaking desisyon na kahit kailan ay hinding-hindi niya pinagsisihan. Tama. Pagkalipas ng 2 taon, ay nagbunga na ang desisyong ginawa ni Kimberly. September 12, 2013. Ipinanganak ni Kimberly ang isang malusog at cute na baby girl na si Baby Vida Everly. Baby Vida, isa kang malaking biyaya ng Diyos para sa akin. Mahal na mahal kita at hindi kita hahayaan na masaktan, sabi ni Kimberly habang karga-karga ang anak. Kahit na nag-iisa ay sinikap ni Kimberly na mapalaki na maayos si Baby Vida kasama ang iba pang mga anak. Isang araw, habang ipinanghehele si Baby Vida, ay naisipan ni Kimberly na i-video ang sarili. Gamit ang cellphone, ay kinuna ni Kimberly ang sarili habang karga-karga at iniaawitan ang kanyang anak. Wow, talented! Kayang nyumelpi ng video habang may kargang bata at kumakanta. Nang i-upload niya ang video nilang mag-ina, ay agad itong nag-trending sa social media. Siyempre, twerk it like Miley. Partner? Yun yung ginawa nila, partner. Gusto ko sana mag-comment ako sa Twerk It Like Miley video, kaya lang, pigilan mo ko. Partner, dali na, pigilan mo ko. Sige. Yun kaya yung ginawa nila. Bakit nung nag-Twerk It Like Miley? Partner, sabi ko sa'yo, pigilan mo ko. Wala naman masama sa Twerk It Like Miley. Wala talagang masama sa Twerk It Like Miley. Kaya nag-trend kasi cute. Okay, diba? Mother and child. Diba? Twerk It Like Miley. Oo nga. Nang i-upload niya ang video nila mag-ina, ay agad itong nag-trending sa social media. Hindi po dahil Twerk It Like Miley. Adik lang to si Chuper. Ang video ni Kimberly at ni Baby Vida ay umani ng 1.4 million views sa YouTube at 30 million views naman sa Facebook. Wait nga lang, partner. Ano ba yung video na yan? Kasi ako, partner, naka-isang buong CD, hindi nag-trending eh. Isang CD yung kinanta ko, partner. Actually, tatlong CD ng tambalan. Sabagay, wala pa namang Twitter. Wala. Okay. So, wala pang Facebook. So, sa tingin mo ba, pag kinanta ko kay Princess... Try mo ulit. What? Sa tingin mo ba? Mali mo mag-trending. Ang viral video na ito ng mag-ina ay nakatawag pansin sa isang malaking kumpanya. Teka nga, partner, ano kanta yan? Nang search mo nga, partner. Agad nilang hinanap si Kimberly at binigyan ito ng all-expense paid trip sa LA, California kasama si Baby Vida. Nalaman nila na pangarap ni Kimberly ang maging mga awit. Kaya binigyan pa nila ng isang sorpresa. Nakipag-tie up sila sa isang recording company para tulungan si Kimberly na makapagsulat at may record ang isang orihinal na kanta na tungkol sa kanyang mga pagsubok bilang isang single parent. Naging matagumpay ang proyekto kaya lalong napatunayan ni Kimberly ang katotohanan na ang Diyos ay hindi siya kailanman pinabayaan. Ito ang nagsisilbing inspirasyon ni Kimberly para ipagpatuloy ang kanyang laban bilang isang magulang.
At ang mga biyayang ito na sunod-sunod na tinatamasa ni Kimberly ay resulta ng isang tamang desisyon sa loob ng abortion clinic. Ang pagtalikod ni Kimberly sa pinto ng kamatayan at ang pagpili niya sa buhay ni Baby Vida ang siyang tunay na nagpalaya sa kanya mula sa tanikala ng kawalang pag-asa. Lalim ni Bornay! Tumatanikala! Ano ba yung tanikala? Shane. Oh. Bakit kayo sa Quezon mga ganun yung mga words Oo nga. Kunin mo yung tanikala ng aso, itatali ko. Ah, ganun? Oo. Okay, mula sa tanikala. Yun, ang pagtalikod ni Kimberly sa pinto ng kamatayan at ang pagpili niya sa buhay ni Baby Vida ang siyang tunay na nagpalaya sa kanya mula sa Inulit ko pa! Nabulol pa rin ako! Mula sa tanikala ng kawalang pag-asa. Ngayon ay magdadalawang taong gulang na si Baby Vida na masayang lumalaki kasama ang kanyang mommy Kimberly at 3 kapatid. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ng singer, songwriter at proud single parent na si Kimberly Henderson ng South Carolina, USA. Galing, no? Galing ng Alam mo, kwento. natuwa ako sa tanikala of events. Magamit lang. Chain of events. Natuwa ako sa tanikala of events. Kasi, ewan ko kung... Ang galing ng sequence, ang galing no? ng sequence. Ang galing talaga. So, ang tanikala hindi pwedeng gawin sa events? Pwede. Kasi chain of events. Pero ang ganda ng sequence eh. Kasi, ewan ko lang po mga kabisyo kung na-experience nyo na naghahanap kayo ng sign. Correct. And then that sign is given to you. Yung talagang ang linaw. Parang katulad ni Mommy Kimberly. Nagdadalawang isip pa rin naman siya, hindi naman wholehearted yung pagpunta niya sa, nakapunta siya ng abortion clinic pero nagdadalawang isip siya, di ba? Ano yung prayer niya? Bigyan niyo po ako ng rason. Tama. Para itigil itong gagawin kong ito. So, agad-agad, di ba? Agad-agad, di ba? Sa pagkuha niya ng kanyang wallet, nahulog yung calling card. Gusto ko yung Isaiah 41:10 partner na ang sabi ay, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba, palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas. Sarap, no? Sarap itatak sa isip na kapag nakakaramdam ka ng matinding problema o nakaka-experience ka ng matinding pain, isipin mo lamang yung linyang yan. Tama. Ang laki na maitutulong sa'yo, mababago kung paano ka nag-iisip. Tama, spell mo muna Isaiah, super. Wala nang time, overtime na nga. Spell mo muna, dali. Mamaya, ibubulong ko sa'yo. Diba? Tapos, ano yung susunod na sequence? Ano yung susunod na binigay na sign? Yung sign. Tumawag si friendship, si Margaret, nangangamusta tungkol sa pregnancy. Sinasabing nandito ang iyong mga kaibigan to support you all the way, di ba? Malaking bagay yun, no? Yung maramdaman niya sa pagkakataong iyon na hindi siya nag-iisa. Oo, na nandun ng mga kaibigan niya. Correct. Handa siyang damayan, handa siyang samahan, handa siyang pakitaan ng pagmamahal. Correct. Yung pa lamang mababago na kaagad yung paano ka mag-isip totoo. Yun nga, true enough, mga kaibigan, ipinaramdam ng mga kaibigan niya. Tama. Na hindi siya kinakalimutan ng kanyang mga mahal sa buhay. Correct. At dahil doon nakapag-decide siya ng mas maayos. Diba? At tingnan mo naman yung naging bunga ng kanyang desisyon. Diba? Hindi sino mag-aakala na sa paghele niya kay Baby Vida, magiging viral at sa pagiging viral ng kanyang video, magkakaroon siya ng career bilang isang singer-songwriter. Correct. Minsan naakala natin yung mga desisyon natin laging tama no? Minsan ito yung magandang plano para sa sarili ko. Yes, we have better plans but the Lord has greater plans. Correct. He has his best plan for you. Yung plans are higher than ours. Correct. Mas alam niya. Diba? So, alam ni Lord na hindi tayo mamproblema sa estate tax. Diba? Kasi the Lord is greater than the estate tax. Kakaloka. Pero, He has better plans. Alam niyo po mga kabisyo ko, halimbawa parang feeling mo you're on the verge of giving up. I hope na this particular Burnay story and this particular tambalan segment yung naging tanikala, may gamit lang maging parte ng sequence ng pagpapaalala sa'yo
na everything will be okay. Correct. At ganun talaga sa buhay natin, no? Masasaktan tayo. Hindi natin Yes. matatanggap ang mga bagay-bagay, pero just have faith that everything happens for a reason. Tama. Matiintindihan natin yan balang araw kung bakit nangyari sa atin yan. Correct. Di ba? O ito, kagaya niyan, ang ganda ng realization niya sa sarili niya. Buti na lang, nag-decide siya ng tama. Tama. Di ba? At dahil doon, naging maganda naman pala ang kinalabasan Diba? ng lahat. Ewan ko po mga kabisyo if you experience yung paghalimbawa, nagsisimba kayo tapos yung isang particular na masong na dati namang walang impact sa'yo. Biglang nung araw na yun dahil meron ka pinagdadaanan, matindi yung impact, parang ikaw yung kausap. Oo, may ganun pakiramdam, May no? ganung feeling eh. Sabi nga nila yun yung presensya ng Holy Spirit. Correct, Parang na parang minsan napapakanta ka bigla na lang tutuloy yung luha mo. Oo, na parang- na kumakanta ka bigla na lang, hindi mo Oo. mabigkas yung salita. Correct. Kasi naiiyak ka na lang, Oo. ramdam mo, ganon. Yun eh. Simba-simba din kasi. para na pagdadaanan ng tama ang mga trials, 'di ba? Alam niyo Tama. ba, mahirap ang buhay mga kabisyo sa totoo lang, 'di ba? Thank you for making Love Radio always Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Hengris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun! Yun!